Hey guys, Teacher Russell here again, and welcome to our another tutorial, another APN setting, and I hope this will be a big help to all of you guys out there. So, may nag-comment doon sa isang tutorial natin. Sabi niya, di ba daw tayo iba-block ng network provider natin kung gagamit tayo ng ibang APN. So, part of this today's tutorial guys, i-explain ko sa inyo kung ano ba ang APN, paano ba ito gamitin, ano ba ang mga benefits, pati na din ang downside ng APN. Okay, so stay tuned and here we go. Punta ka doon sa settings. Yan. Tap mo lang yung SIM card and mobile data tab. Tapos piliin mo yung carrier, yung network provider mo. Syempre, yung may mobile, yung may data, may laman. Okay. So, SIM 1. Yan yung ginamit ko. Talk and text. Tapos sa baba, may nakasulat access point names. Sa ibang phone, ang nakalagay dyan ay APN. Okay. Sa akin, access point name. So, tap mo lang yung access point names. Tapos, ayan na. So, may mga default APN settings na guys. Given na yan sa network provider mo. So, for example sa akin, yung smart internet, okay, ang APN setting na yan, provided yan, default yan from the talk and text network provider na gamit ko, sa SIM ko. So, ito yung default settings ng APN nila. Okay? So, may ibang APN settings ako dito. May Gionet, may TELCOs, Sprint, at T-Mobile. Okay, so, ito yung mga APN na idinagdag ko dito at ginagamit ko. Alright? So, paano ba mag-add ng APN dun sa settings mo? So, makikita mo sa bandang kanan, sa taas, yung plus sign. So, tap mo lang yan. So, ayan. So, i-fill out mo na lang yung mga info dito. So, depende. Okay? So, fill out mo yan. Ilagay mo dyan yung required details sa bagong APN na idadagdag mo. Importanteng walang mali. No? So, scrutinize mo, diligently scrutinize the details that you're going to type in the required info in this in that new APN. Bago mo siya i-save, double check. Okay? Importante, walang white space. So, gano'n lang yon. Tapos, pag na-fill out mo na ang required info, just hit save. Ayan. So, tapos makikita mo na dito yung bagong APN. So, ang gusto kong i-introduce sa inyo ngayon na bagong APN na ginagamit ko ay itong T-Mobile. Ang T-Mobile guys ay network provider ito. Isa sa mga network providers dun sa US. So, mga APN ko dito, itong dalawa, TELCOs, Sprint, and the T-Mobile. I'm not sure with Gionet. Okay, but TELCOs, Sprint, and T-Mobile, these are network providers in the US. Okay, sa atin kasi, meron tayo dito Sun, Talk and Text, Globe, TM, and so on. Okay, yun yung mga telco natin dito, mga telecommunication company. Problema, mahihina yung signal. So, kaya gumawa tayo ng ibang APN. So, ano nga ba ang APN at paano ba ito magagamit? Dati kasi guys, mga old phones, exclusive yung connectivity natin. Kung anong network provider meron tayo, yung network lang na yun ang maa-access natin. So, services lang talaga nila ang magagamit natin. Di tayo pwedeng mag-swap or gumamit ng ibang server kasi naka-exclusive siya. Pero dahil sa demand ng technology, so there are a lot of changes and here comes this para ba ano bang tawag dito? Parang na open line ba siya? Okay? So yung phone design ng mga phones ngayon, hindi na siya naka-exclusive sa network provider mo. So yung phone mo, pwede mong may settings na siya na pwede mong ma-access yung ibang network provider. Okay? So yan yun. Yan yung function ng APN or access point names. This setting is used for you to enable your phone to access other servers.
Okay, para bang mahalin tulad natin to sa Wi-Fi. So, kapitbahay nyo may Wi-Fi. Gusto mong gumamit sa Wi-Fi ng kapitbahay mo. Para ma-access mo ang Wi-Fi, kailangan mo ng password. Okay? Makakapasok, makakagamit ka ng Wi-Fi ng kapitbahay mo kung may password ka. So, ganyan lang din ang function ng APN. Para makagamit ka sa SMS, mga services, sa ibang carrier, kailangan mo ng right settings, right APN settings. So, ang mga carrier kasi, Sun, Talk and Text, Verizon dun sa US, AT&T sa US, so, at sa ibang bansa, may mga na kasi yan, settings, APN settings. Kung alam mo lang kung ano yung APN settings ng mga carrier na yan, makakapasok ka, makakagamit ka sa server nila. Okay? So, ganun yun. So, ang APN, it does not necessarily follows na kung yung bagong APN ko ay nagbigay sa akin ng malakas na signal, guaranteed na agad na kung gagamitin mo ang the same APN sa cellphone mo, sa location mo, makakakuha ka rin ng magandang signal. Hindi siya guarantee. Kasi, iba't ibang location, ibang tawag doon, maybe it has something to do with the frequency, sa unit din ng cellphone, kung madali ba siyang makasagap ng signal. So, those are things that needed to be considered. Okay? But, ang gagawin mo lang, maghanap ka ng mga APN settings na swak sa location mo. Okay? So, kaya dito sa sa cellphone ko, sa APN ko, may tatlong APN settings akong sinave ko talaga. Bakit? Kasi napatunayan ko na gumagana sila dito sa location ko. Kaya nandyan sila. So, i-introduce ko sa inyo ito, ay baka gagana din sa location nyo. Okay, so, unahin natin yung T-Mobile. Yung Tell You Sprint sa susunod na tutorial na lang ha. Sige. So, ayan. Tap natin yan. Ito yung mga info na dapat ilagay mo sa bagong APN setting. Okay? T-Mobile ang pangalan. So, ilagay. Okay. So, APN is fast.tmobile.com. Take note, it is very important to note, guys, na pag may mali doon sa na-input mo na info dito sa settings, ay the possibilities are mawalan ka ng signal, di ka makakonect. Okay? Kaya importante talaga double check the info that you are typing in. Okay? So, ito, EPN for T-Mobile, ilagay mo fast.tmobile.com. fast.tmobile.com. Walang space. Walang white space. Okay? Hit OK. Ilagay mo na siya. Tapos sa proxy, walang settings. So, not set. Sa port din, wala. Username, wala. Password, wala rin. Sa server, okay, tap mo yung server. It's wap.voicestream.com. wap.voicestream.com. Double check the spelling. Then hit OK. Tapos, set mo rin yung MMSC. Ang MMSC, wait. Ang nakalagay dyan ay HTTP. Ayan. HTTP, ang tawag dun? Colon. slash. Basahin mo na lang. mms.msg.eng.t-mobile.com/mms/wapink. Okay? WAPENC. Okay, so just double check, then hit OK. Tapos, MMS proxy, set din ang MMS proxy, that's 216.155.165.50. Then if you're done, hit OK, or tap OK. MMS port, not set. MCC and MNC, again, it's default, so wag pakialaman, automatic na yan, depende kung anong carrier or network provider meron ka. Authentication type, not set. APN type, lagay mo dyan default. Sa ibang cellphones, sa APN type, pag tap mo niyan, may mga choices, na may nakalagay na circle dun sa side. So, piliin mo lang doon, default, may issue PL, and so on. So, just tap the circle and then hit OK. So, kung walang ganon, i-type in mo na lang, isulat mo, default.
Okay, so hit OK. Tapos APN type, tapos na. APN protocol is IPv4. So katulad nito, may mga circle. Tapos APN roaming protocol IPv4, tapos bearer unspecified. So ganun lang. Tapos save mo siya, guys. Ayan, save na. Tapos mo ma-save, hindi pa gagana yan. Bakit? Kasi di mo pa siya na-select. So, dito naka-select yung default carrier na smart internet. So, kailangan mong i-select muna yung T-Mobile. Ang gagawin mo, bago mo siya piliin, mag-airplane mode ka muna ng ilang segundo. Ayan, airplane mode. Ayan, tapos, tap mo, off the airplane mode, tapos piliin mo si T-Mobile, and then, on mo yung mobile data mo. And voila, magkakaroon ka ng signal. And sana, malakas na signal dun sa lugar mo. So, P-Tams. O, yan. Yan ang kagandahan yan eh. O. So, guys, I hope gagana to sa lugar nyo. Gumana talaga siya sa akin dito. So, I hope this will work in your place. Okay? So, thank you for your time, guys. Thank you for listening. Have a great day.